Lisa Diaz. Ilang taon na po kayo? 60. O paano po kayo na-stroke na? Ano? Sa overfatigue, sa heat stroke, sa ano? Stroke lang. Nung pumunta ako ng tanghali sa phase 1, init. Lagi naman akong naglalakad eh. Pag uwi mo ng bahay, Oo. anong naramdaman mo? Nangihina ako. Nangihina lang. Pero ano, hindi saan katawan, buong katawan ng hina? Nangihina ako parang hindi ako nang makalakad. Kaya nasa ospital ako. Diniretso ka na sa ospital kasi nangihina ka na. Yung kalahating katawan mo o buong katawan? Ang nanghihina? Pakiramdam ko buong katawan naman. Buong katawan. Yan pala mga kababayan ko, ang dahilan po sa pagka-stroke ni Nanay Lisa ay ang heat stroke na apektuhan ang kalahating katawan ni Nanay Lisa. Sa ngayon, umpisahan na natin ang ating pagtitherapy kay nanay. Ikot. 1, 2, 3. Tumunog ka. 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Baliktad. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10. Okay. Ayan na. Itaas natin eh. Itaas natin. 1, 2, 3. Relax na. Tapo na ba yan? Masakit? Masakit. Dito sa gilid na 1, 2, ilang? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dito na tayo, tulog na tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Okay. Wala naman. Okay. Hirap lang.
Relax lang. Relax lang ha. Relax lang. Baba. Relax. Hoy. Tawag ka dyan! Hoy. Okay na? Okay na ngayon? Dito masakit pa? Ikilitin ko lang yun. Nakikidito. Kiliti siya o masakit? Nakadito. Hindi naman siya masakit. Pagkano din ito, masakit. Hindi lang, relax lang. Okay? Kaya tayo. Masakit. Okay. Hinay lang natin huwag natin lakasan ha. Hindi natin nalakasan. Bilisan natin lakasan. First time mo na ganito na ha? Pero sa kabila, anong naramdaman mo sa kabila? Maginhawa na dito. Magaan na. Kanino masakit eh. Masakit. Ngayon maginawa na. Okay. Dito na. Dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Stop na ya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sakit na eh. 1, 2, 3. Uy, sakay dito! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 10. Pabaliktad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kabila naman. Kita na yan. Bye ba? Kabila naman. Yan mo lang. Pwede ba dito? Ganyan? Okay, sige. Last one, di pa. Yan. Sige. Bilang natin. Ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. Don't stop, bro! 1, 2, 3, 4, May isang crack sa taha. 7, Ben, nandito oh.
Best, uy. Nanay Lisa Diaz. First season pa lang natin to, di ba? Pero excited na ako malaman kung ano nga napakiramdam mo sa katawan mo, kung ano bang pagbabago. Ano pong naramdaman nyo, Nanay Lisa? Masarap, gumaan ang pakiramdam ko. Gumaan ang ang pakiramdam. Tapos, nangangainit. At saka medyo masarap na masakit. Legit po ito. Wala po kami binayad kahit 5. Yun po ang video na ito ni TV Bisaya. Maraming salamat po sa TV Bisaya. Walang anuman. Okay, maraming salamat po. Bye-bye. Bye-bye.